morning mga karanda! Dito tayo ngayon sa Bike Matters Abu Dhabi, UAE, and of course, mag-ride tayo later on sa Yas Circuit. And syempre, for today's vlog, meron tayong papalitan sa bike natin. And si Snow, nandito na siya for almost like 4 days. Nandito na si Snow. So, nauna na siya sa akin. So, ngayon kakarating ko dito sa Abu Dhabi. Kaya yan yung bike natin. Yan. So, may papalitan lang tayong isang part dito sa bike natin and try lang natin yon kung sakaling maging maganda yung performance natin. Kaya guys, samahan niyo po ako sa vlog natin today. And syempre, pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. Let's go! Kuya Julio! Shout out! Bike Matters! Ito mga ginagawa niyo po itong mga to? Wow. Ang ganda nito Giant. Giant, parang repaint. Chor. Oh, sabi na eh. Oh? Tagalane pa yung mga iba nagpapagawa ng bike nila dito. Tagalane pa. So like 1.5 hours biyahe or 1 hour. Yan, mga bikes. So, yun mga karanda. Magpapalit lang tayo ng wheelset. Char! Hindi wheelset. Shout out nga pala sa Cruder. Char. Yan, papalit lang tayo ng drop bar. Kasi, di ba bilog yung gamit natin? Palitan natin ng flat. Para tingnan natin kasi sabi nila pang sprint daw yun. Pero, sana makapag-sprint ako pag may mga... sa mga tayo, may mga karera. Pero, hindi natin alam. Pero, sana magkuwanda yung performance natin pag nagpalit tayo ng drop bar. So, yun guys. So, ako ang first na dito. Nakigulo. Hindi ko pala dala yung yung papalitan sana. Sayang. Yung tawag doon? Yung gulong. Magaan yun. Yun sana nakalimutan ko. Sayang. Palitan sana natin din nung gulong. Pero next time na. Kalas. Palit tayo ng wheelset. Feeling. Pero next time magpapalit tayo ng wheelset. Baka na yung nagbibenta dyan ng mga wheelset. Meron yan, syempre. Kuha lang kayo tayo ng isang wheelset dito. So, yun. Guys, yung mga services dito is marami din. So, usually, mga bike services. So, dati nga, di ba, bumalik tayo dito. May mga major bike service nila worth 500 dirhams. Minor bike service, 300 dirhams. And bike wash na 80 dirhams. So, titingnan natin dito na sulat naman yung mga ginagawa dito. And may mga bike din talaga na pinupunta dito. And yung iba pa nga is home service. So, visit nyo lang po. And you can link on my description box below kung saan yung location nito dito sa Abu Dhabi City. Located sa Musafa area. So, yan, Karanda. And, of course, meron din silang mga iba't ibang accessories. Yan. Yan. Yan na lang. Yan. Yung mga accessories din sila dito. Ang galing, di ba? So, palit lang tayo ng drop bar. Tanggal tayo ng ating drop bar. Ang size nito is 36. Di ba? 36. 38. 42 yung nakalagay dyan. Dito. 42. 38 tas 42 sa baba. Ito yung papalit natin yung drop bar. 42 cm. Yung reach niya is, yung drop niya 127 mm. Tas yung reach niya 77 mm. So, smart system. Papalit na ng mahiwagang drop bar. Saan ko ilalagay kaya yung Parang gumanda yung bike ko nung napalitan na. So, ano po bang advantage ng ganitong setup, kuya? Yung drop bar niya is flat. Anong advantage nito? Stable kapag nag-long ride ka. May ginagawa kang iba. Pagkapit mo rito. Stable. Isang hand lang. Yung weight mo, nasa isang kamay lang. Oo. So, ito malapad. Maano ka. Hindi Oo. ma-outbalance. Kaysa yung bilog, kasi masakit yun.
Pero sabi kasi yung grip daw, mas madaling i-grip yon kaysa ito na pag rinip mo malaki, malapad. Hindi rin. Hindi rin. So, yung grip depende pa rin sa ano. So, papalitan na rin natin yung bar tape natin. Pero walang pink. Gusto ko ng pink. Natin yung bar tape. Ano kaya dito? White kasi dumihin, di ba? So, gray na yung napili natin. Pero may iba naman, gray. Nag-experiment na. Gray na kasi may gray naman yung bike ko eh. Gray, pink, and white. Oo. Kaya gusto ko it's either white or gray. Kasi may gray sa bike ko. So, ito na yung napili natin na party. Ano yun na lang natin. Hindi naman siguro, bahala na. Mura lang. 28. Just then. So guys, palit pala tayo ng desisyon sa buhay. Hindi na gray, itong black na lang. So, BBB pa rin tayo. And ito yung brand ng helmet ko, BBB. So, piliin natin tong rough edge na to. Kasi pag itong isa is madulas. Pero maganda sana yung design nito. Kaso, yan. Kaso syempre, piliin na natin yung mas sigurado. Yun mga karangga. Palit tayo sa desisyon sa buhay. Pero dun tayo sa dulo. Yan. Okay. Na. Black is everything. Kaya naman yung natin, kuya. So, habang ginagawa po yung bandang handlebar natin, bike check tayo sa mga ginagawang bike dito. So, tingnan nyo naman, may mga high-end na bike and may mga low-end din naman. Pero, dito pa rin pinapagawa nila kasi nga, di ba, parang bike is one of the most, rising, sports ngayon. So, bike check tayo dito, mga Karonda, Specialized. Tignan natin yung at kanyang bike. Specialized. Siyempre, carbon Lodi. Tapos, naka-Ultegra siya. Shimano Ultegra. And, yan. Group set niya is Ultegra. Tapos, alloy yung seat post. Tapos, naka-specialized na. Yan, saddle. Tapos, siyempre, naka-disc brake. And, ayan mga Karonda. Disc brake, tapos naka-Kyo 2 Max na look. And, ayan. So, ang ganda ng bike niya. And yung wheel set niya is Gripton. Yan, Gripton. Tapos ito, may mga din dito, bikes din dito, Scott na carbon din. Carbon. Wow! Parang ilang ako nakakita ng ganito. Parang bike skin siya or what. Carbon. Tapos merong Twitter. Rising brand. Twitter na EPS Carbon Nano. Sabi dito. And naka-carbon din yung wheelset. Continental. Hindi ko mabasa. Ayan guys. Naka-Twitter siya. Twitter. And naka 105. Shimano 105. Tapos, syempre may Cervelo. Wow, ang ganda ng upuan nito. Grabe. Ano yung upuan nito? Yan. Tapos kung makikita natin, naka-Cervelo na P2. Ayan, Cervelo P2. Tapos, yan, naka 105 Shimano, Kyo Blade. Yan, yan po yung ating mga bikes dito. Yan mga Karonda, na-realize ko lang na mahirap palang maglagay ng handlebar, yung internal cabling na handlebar. So, kanina pa ginagawa yun ni Kuya Julio, mga 1 oras na. Kaya, break time muna. And, yun, while waiting for na matapos yung bike natin, gusto ko lang i-share sa inyo yung little verse na to. Sa Colossians 3, verse 23, it says that whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward.
you are serving the Lord Christ. So, whatever we do, work heartily for the Lord and not for men. And I was just reminded that our work, even kung anong work mo man yan, kung mekaniko ka man ng bike, or even nurse ka, or nasa hospital ka, or kahit anong work man yan, I hope and I would just want to encourage you that work heartily for the Lord and not for men. And remember na dapat hindi lang tayo nag-work para sa sahod. Though bonus na lang yon for our family. Pero mag-work tayo for the Lord, and it is like serving God as well. So this is our calling, di ba? We are called to the hospital. Ako, I'm called to be a physiotherapist in an hospital. Yun, called yung iba being bike mechanic, called yung iba being sa Carrefour or any stores man yan, or any work man yan. Work heartily for the Lord. So, yan mga karanda. I hope na na-encourage ko kayo for today. And tara na, tuloy natin ang work natin sa ating bike. Let's go! And guys, malinis na yung bike natin. Bar tape na lang. So, ang tagal kong inisip kung gray ba or yung black. Pero kasi dumihin daw yung gray. And yung texture nung tela nung gray. Kaya magba-black na lang tayo. Yung grip niya kasi mas okay. Yan. Pero maganda sana yung bar tape na parang ganito guys. May star. Ganda oh. Hindi kasi available eh. Kaya yun. So, dahil nagmamagaling tayo maglalagay ng bar tape. Hila lang. Ganyan dito. O ganyan. Mali. Ganyan. Dapat sa loob, no? So, ganyan. Ganyan. Na. Ganyan. Ganda! Flat na flat ang bike. Flat ba? So yun mga karanda, ito na yung finished product ng ating bike for today na natapalitan ng drop bar. So kung dati bilog yung drop bar ko, ngayon naging flat na siya. And guys, mas magaan na rin siya. Gumaan na rin yung bike ko kasi yung aluminum yung alay lang yung drop bar ko nun. Tapos ngayon, nag-carbon na siya. Kaya tingnan natin. Yun. Yes! Ang napansin ko lang dito sa bago kong drop bar is mas malinis na siyang tignan sa harap. Yan. Kasi nakatago na yung mga cables niya. Kasi internal cabling ito, ganyan. Hindi na siya yung buhol-buhol dito sa harap. So, mas aerodynamic yung position. Kaya titignan natin. Yan. So, mas maganda na siya compared sa dating drop bar. So, ito yung drop bar na gamit natin before. So, hindi ko alam kung ano gagawin ko dito. Wheelier. Yan, stock siya ng wheelier na bike ko. So, hindi ko alam kung ano gagawin natin dito. Pala na. So, yan naman mga karanda. Siyempre, pag mapapalit ka ng drop bar, kailangan din na maayos yung internal cabling and all. Matagal din pala siyang mapalitan. And thank you kay Julio for arranging my bike for today's video. Yan. So, yan mga karanda. And visit na po kayo dito sa Bike Matters Bike Shop here in Abu Dhabi. And if you have any question, you can comment on and link on my description box below. And yun na po. Malinis na yung bike natin. Ready to go na tayo later sa ride natin. So, yun. And